magulang is Chinese, Indian, Ireland man yan, o ang nakatira sila sa, or born and raised sila sa, sa Japan, pwede, sa, ano pa, sa Spaniard, sa Pilipinas, sa Germany. Ayan, yung mga bansa na may Diyos Sanguinis, Germany, Japan. Yan, mga Japan. Yan po yung mga may Diyos Sanguinis. For example, ipinanganak si Teacher Eds for example sa bansang Japan. Tapos ang magpareho kong magulang is Pilipino. Pilipino pa rin ba ako kahit pinanganak na ako sa Japan? Thumbs up or thumbs down? Filipino pa rin ba ako kasi yung parents ko parehong Filipino eh. Sige nga, show me your vote. Thumbs up or thumbs down? On? Very good. Thumbs up. Elizabeth Jairus. And everybody. Rafa. Very good ha. Take note kapag magulang. Ha? Titingin kayo sa parents. Diyos Sanguinis. Sanguinis, magulang. Ayan. Any question? Garnet, baka may question ka pa. Anong question mo? Garnet. Sabi po nila. Yes, Garnet. Ah, I like the country Japan po, even though I'm the Japan. but I want to Okay. explore. Yeah, Japan is part of Juice. Juice Sanguinis. Everybody say Juice Sanguinis. Unmute yourself. Juice Sanguinis. Sanguinis. Yes, very good. Sangguni. Sanguinis. Guinness. Yan. Very good. Sabi ni Alpha, pinanganak si Alpha sa China and both parent ni Alpha is Filipino. Am I right, Alpha? Both Filipino ang parents, even though si Alpha pinanganak sa China, Filipino pa rin si Alpha. Very good, Alpha. Good job. Yan. It nagmamatter sa Diyos Sanguinis, everybody. It matters here, Diyos Sanguinis is the magulang or parents. Got it? Got it? Klaro ba? Klaro? Okay, Russia, very good. Wayne, sabi niya, Russia, Middle East, very good sa Middle East, no? Kapag you are Middle East. How about now? Yan, yung mga country na may mga, you are still Filipino. Alicia, very good. Indonesia, Europe, okay, some of the part of any country, may mga Diyos Sanguinis pala sila. But here in our class, ito yung na-consider natin. Okay, na may mga Diyos Sanguinis. Now, sino dito may dalawang passport? Raise your hand if you have 2 passport. Raise your hand. 2? Wala. Okay, it's alright. Kasi pag-usapan natin yan later on. Yung iba isa, okay, nice. Kasi may isang passport. Yes, thank you. Yes, Alicia? I have 2 passports po. One old and one new po. Okay, nice. Okay, yun daw yung password niya, old and new. Alright, let's talk about that later on. Sa batas kasi, merong tinatawag na naturalisasyon. Sabihin nyo nga, naturalisasyon. Naturalisasyon. Yan. Very good. Naturalisasyon. Naturalisasyon. Yan. Naturalisasyon. Okay. You need to say it slowly first. Yan, para matandaan natin. Kasi kapag naturalisasyon, may alam ba kayo mga foreigner? Type nyo nga sa chat box, sino yung mga foreigner na nakatira sa Pilipinas? Type nyo nga sa chat box if baka may mga foreigner. Sino-sino yung mga foreigner na kakilala ninyo? Vlogger man yan. Na nakatira sa Pilipinas. Meron ba? I only have one. Okay. Nice. Ang Kisha may 1 passport daw siya. For example, may isa pong dayuhan. Pwede kayang ang isang dayuhan kasi is a foreigner. Can you say dayuhan? Yan ha, that's foreigner. Dayuhan. Yan. Dayuhan. Very good. Now, very good. Now kasi, pwede kayang tumira dito sa Pilipinas ang dayuhan. What do you think? Opo or hindi po? Unmute yourself? Pwede ba? Opo or hindi po? Wait, let me just. Opo or hindi? Pwede ba? Po or tumira? Pwede daw. Okay, nice. Pwede daw. Husband ng friend. Okay.
that about wraps it up. And sorry if this video didn't only take 5 minutes. It's because I wanna listen now, because I wanna continue my high honor streak since quarter 2. So yeah, that wraps it up. Bye guys. God bless you.